Maganda na lang TA crush ko ay. Ano ganun pa, tatawag ka. Sino atoy na masalting na lalaki? Masagot ko nga. Hello? Hello, Brad. Apay? Walay, tapos ko manaya. Sorry, pero hindi akong nakakaintindi ng Pangasinan eh. Ha? Ay, di mo ko maintindihan. Oo, Ilocana kasi ako eh. Ilocano? Ah, Ilocano ka. Pero nakakaintindi ako ng Tagalog. Marunong naman ako mag-Tagalog. Nagpangkusinan ko sa ako, crush eh. Nakakaingidi naman ako mag-Tagalog eh. Meron akong gusto tanong sa'yo pa kung pwede. Ano yung tatanong mo sa akin? Pwede ba ako maligaw sa'yo? Kaso hindi ako nag-Ilocano eh. Oo, pwede naman. Kaso sa isang kondisyon, dapat pag-aralan mo din mag-Ilocano. Ha? Dapat pag-aralan ko? O sige, para sa'yo eh. Kasi crush naman kita eh. Siyempre, Ilocano ako eh. Dapat alam mo din. Gagawin ko lang para sa'yo. Ang cute-cute talaga ng boses mo, crush. Ngunit na bagay. Sige na, pag-aaralan ko na para sa'yo. O siya, maya na lang may gagawin na kasi ako eh. May gagawin ka na? Sige po, crush. Salamat sa time mo. Anong problema? Sige na. Sa time mo. I love you. I love you, crush. Tamang pabangat at tilo pa. Balo, ano kasalanan ko sa ako? Bala, kapo na bunda. Wadya kasi man. Uy, sakto wadya man, babalay-bay ka gusto. Tang. Okay, baka palang tangko ka. Wala ibagat. Wala may kasalanan mo siya. Akin. Ato may bagat. Wala ibagat lang siya. Antuman lang siya. Sartong tulungan mo ah. Anto man lang siya. Kasi ang may crush ko. Pinaganto lang yun. Gabi. Bale, at kwantang ng pangkyan. Magkwanta man Ilocano mo, di ba? Ilocano ka, ata may tatay ko, wala yung Ilocano mo. Sartong bangat mo. Sige bangat ang tara. Bala, walay kapalit to. Ito mo na eh. Tulungan mo ako. Na? Pansampay ni. Nakaso, pagpasakan ko. Baman mo. Oo, nani, ibang taka. Sige bang, Basta, bangatang mo ka, may marat ko pa. Sige, may bala ng lulok ng kin. Kasi, bangat ko may crush ko ay, manarala ko nun na Ilocano, dapat panarala ko. Sige, tuturan ta ka. Sige! Tatala. Di man tala. Sige. Diman talay. Gadya kay. Ganyan. Narasan ang tambulay! Ay, nakakal tayo merinda. Narasan naman. Si Makilan niya gusto kakaka. So nga, pati gano'n ang gapu. Ang gaba, mangitara ganong jay. Ganong bay. Nalagupan to na may pustiso to yaway. Ito ba katang lang? Atuman. Ang may antod, Ilocano may inararo ka ka. Mga narapaharo sa kabil. Ito, amin yung tawag. Inararo ta ka. Araw ta ka. Inararo ta ka. Mahal na mahal kita. Ganun ba? Ha. Ano sa Ilocano na eh? May Ilocano tuman. Ta ka. Araro ta ka. Kasla. Inararo ta ka. Kasla ka lang taki. Inararo ta ka. Sa Ilocano, kasla ka lang taki. Sige. Ah. Next.
Next. Ang ganda-ganda Ang mo. ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo. Sa Ilocano, ano yun eh? Ganda-ganda mo. Ah. Ang Ang ganda-ganda mo sa Ilocano, agdigos kanta na gangot ka. Yan, tama. Perfect. Oh, kumalo. Tuman. Daw. Mamahalin kita habang buhay. Yun. Mamahalin kita habang buhay. Mamahalin sabay sa paglaya ng May Ilocano to. Kau. Kan. Ha. 24/7/24/7. Pagkama, ikaw muna, perahan ko. Mamahalin kita habang buhay. Agkaw-kaw kanta nagampep ka. 24/7. Ibig sabihin, 24/7. O, mamahalin mo siya 24/7. Pare. Agkaw-kaw kanya magampe ka 24/7. Ganda! Galing! Next. Handa akong mamatay para sa'yo. Handa akong mamatay para sa'yo. Handa akong mamatay para sa'yo. Oh, handa akong mamatay para sa'yo. Ano sa Ilocano yun eh? Ang Agbekal kan kan ta awan awan sir sir Sim. Handa akong mamatay para sa'yo. Agbekal kanta awan serbim. Pakamatay sa'yo. Handa akong mamatay para sa'yo. Agbekal kanta kan sirbim. Last. Last na eh. Last na. Ano ba dapat nang sinasabi pag nanliligaw? Pwede ko pang makuha ang matamis mong kuko. Pwede ko ba? Apigo mo ta, nani aliwaliwan ta, napahinga ka sama. Hindi. Wala tiwala ano? Oh, nanti wala tiwala ka sika. Bada apigo mo ta. Ilang araw na nakalabak mo. Ilang araw ta kami, kaya ilang araw man aruan tayo. Ano ka ante? Pwede ko ba makuha ang number mo? Aliwa! Pwede ko bang makuha ang matamis mong oo? Bakit nang buraka to? Ang tinisin ko. Yeah, naisipan pa kami balbali. May pronouns to. Alam mi iskan aming punana. Tama yan ah. Mali. Inalam ko, buwan kunana. Kit-de. Api ka mo ah. Kapag ito na ba dito? Sayang, bakit? Kung sila tawali ka dito, ang gawin ka. Namay palad ka na. Akin ah, nakakabin mo. May bagay! Ano ka? Mamay! Kinay! Pumata! Tawag ko manangin. Ibagatan si Kate. Sana magustahan mo sa lamig ko tayo. Sana magustahan niya sa lamig ko tayo. Pwede ko bang makuha ang matamis mong oo? Kasla tanga ditoy ara ramidik at bikkel akun o kininana. At o kinana de. Ali. Kasla tanga ditoy ara ramidik. Ano? Aramido. Aramido. Bikkel ano? Bikkel akun. Bikkel akun o kininana. Amayo karaya. Pagmamahal. Kinana po. May matamis na uo. May yung una, pagkiti ka, reviewin ko muna para da ko mapayang yan pala na. Review mo ba? Inar-aral ta ka sa Ilocano, kasla ka lang taki. Kasla ka lang taki. Pangalawa, ang ganda-ganda mo. Agdigos kanta, mangu-ngu ka. Nagangot ka.
Pangatlo, ne? Mahal na mahal kita. Mamahalin kita habang buhay. Pekaw-kaw, agkaw-kaw kanya Nagampap ka. Agkaw-kaw. Gumataw sa'yo surat mo. Agkaw-kaw kanta. Nagampap ka. 24/7. Kawapat. Handa akong mamatay para sa'yo. Agbekel kanta awan tisilbing. Ano yung last? Pwede ko bang makuha ang matamis mong oo? Kasla at tanga dito'y araramidi. Agbekel akon o kininana. Agbekel akon o kininana. Salamat. Ay napasagong mo lawa. Lala. Sirin. Sa ibanta ka lang ako sa nan. Akamulikin, paulo. Gari papaira mo na ata na eh. Ika. Asin. Di man kalat abong ni. Ganda kay kin merinda. Pura na ni merinda tara. Ni no, apa sagot to manani idanta kay merinda. Ate kapen mo Jollibee ki si chicken joy. Aros kaldo. Amin man. Kila. Iba na kalaya. Dala. Ana sirin. Ngomong pati ko malayan, ano? Ngomong ko alay ng nani pag may balo sa kato. Tigil mo ah. Salamat ha. Ibalita mo ka. Salamat ha. Sige ba, takalahiban man kinang sampay na yan. Salamat. Kabawi ako si Ka. Nasagot ko ako mun. Salamat. Bye-bye talaga kami pagkato kasi nangatan to kay mo. Diyan ko pa may cash ko ta. Alay bagat. Apay. Hello, Brad. Kamusta? Tutulog ako eh. Alam mo na mag-ano? Alam ko na mga Ilocano ba? Oo talaga? Sige nga, parinig nga. Siguraduhin mo lang gusto ko yan ha? Oo, para sa'yo. Sabi ko sa'yo eh. Pag-aaralan mo eh. Pag di mo nakuha yung loob ko, bahala ka na sa buhay mo. Pakinggan mo ha. Sana magustuhan mo. I love you. Alam mo mahal na mahal kita eh. Ne, ito na ne. Pakinggan mo ha. Ne. Mahal na mahal kita. Ngar-araw ta ka sa Pangasinan. Ngar-araw ta kayo. Sa Ilocano, kasla ka lang taki. Ha? Kilig siya! Hindi ako kinikilig, no? Kilig ko na naman siya. Meron pa ako eh! Kung ano yung pangalawa? Sabi dito, ang ganda-ganda mo! Ganda-ganda mo sa Ilocano, sa Ilocano, agdikus kanta magangot ka! Agdikus kanta manggangot ka! Ha? Ano sasabihin niya sa akin? Kilig na naman siya. Sabi ko naman sa'yo, para sa'yo, pag-aaralan kahit kano kahirap ko eh. Pangatlo ha. Sunod! Yung pangatlo, sabi ko dito, mamahalin kita habang buhay. Sa Ilocano ito. Agkaw-kaw kanta, magambak ka. Ano? 24/7. 24/7 kitang mamahalin eh. Alam mo yan, mahal na mahal kita. 24/7, ikaw lang sa mana. Alam mo, di na ako natutuwa. Ayaw, ha? Ba't ka naiinis? Alam mo ba talaga ibig sabihin ng mga pinagsasabi mo? Dapat nang kiligin ka eh. Ganda-ganda nga ito eh. Pinag-aralan ko nga ito eh. Kahit di ka ako kinikilig. Kung araw ko nga ito pinag-aralan eh.
Oh, yung pang-apat na lang ito. Mas maganda to. Mas maganda to eh. Pumirit ka pa. Ano yung pang-apat? Sige. Sabi ko dito na, handa akong mamatay para sa'yo. Handa talaga akong mamatay para sa'yo. Sa Ilocano niya, ito din eh. Agbukal kanta awan isildim. Kinig na naman siya. Ang pikul kanta awan isildim. Ha? Astos mo naman? Ha? Oh, bakit ka nagagalit? Sinasabi ko naman eh. Ay, ito na, alas butos. Ano, basta mo. Iwan ko sa'yo. Ano tayo mong sinasabi? Oh, may las pa! Ano yung las? Pwede ko bang makuha ang matamis mong Paano? Pwede mo makuha ang matamis mong sa Ilocano. Ganito na lang, ha? Kunana! Mas baong! Ito na! Kasla tanga ditoy, ara-ramide. Ar-aramo. Ulit. Kasla tanga ditoy, ar-aramide. Agpikal ako o kininana. Kinana? Naintindihan mo? O kinam. Tawag. Lang ko pa man ah. Mana? Aliwa mo yung bangkit siya. Kinam.